there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to glass. What's up guys? Ito, mag-unboxing tayo ng Akrapovic. Pero unboxing pa ba to? Kasi buksan na natin eh. So ito guys, yung kasama na ito pag bumili kayo. Syempre, itong pipe. Yan. Pipe. Kasama siyang ano, silencer. Silencer to. Yan, silencer. Tapos syempre, clamp, spring, tsaka tornilyo. Dito nakalagay guys yung ano, yung silencer. Yan. Tapos dito yun. Meron yan ditong tanggal ng ano, lagay ng tornilyo pag kinabit siya. Yan. Para ipasok ko ano. Yan. Tapos syempre, bumili na rin tayo ng extra. Yan. DB killer. Dito naman siya nilalagay sa ano, sa loob. Whoop! Yan. Yan siya nilalagay. Tapos ito. Napapakita ko sa inyo, kakabit ko yung ano, yung silencer. Yan guys, nakabit na natin yung silencer. Yan. Pag nakakabit yung silencer. Tapos pag wala naman, tatanggalin mo siya. Yeah, wala tayong tagahawak eh. Ayan, ganyan. Meron siya dito ng tornilyo para hindi siya matanggal, tumalsik. Yan. Ito yung tornilyo niya. Alin. So yan guys, kakabit natin, mag sound check tayo. Yan, Akrapovic, yung DB killer, tsaka silencer. Tapos naka-stock lang tayo na ano, na elbow. Tapos nagpagawa na rin ako ng yan, bracket kasi medyo malayo eh. So guys, yan. Kakabit ko lang na siya. Yan, sound check natin. Ayan, open pipe lang siya, di pa nakakabit yung ano, yung DB killer tsaka yung silencer. Isayin natin yan. Unahin ko yung DB killer. Tapos susunod silencer. Tapos pagsasabayin ko, ikakabit ko ng tunog. So ito na. Yan yung idle niya, medyo mataas minor ko eh. Pag binomba mo, ayos. Kabit natin yung DB killer. Yung hey chuchu, nagawa mo. Kabit natin tong DB killer. Ang ganyan na itsura niya pag kinabit yung DB killer. Kakabit ko lang. Kabit na yung DB killer. DB killer muna. Sound check natin ulit. Parang ganun pa rin. Ganun pa rin. Subukan natin rep. Nabawasan lang yung bass niya. Subukan naman natin yung kabit yung ano, silencer. Silencer din.
yung silencer, tinanggal natin yung DB killer. Mamaya pagsasabay natin siya kung anong tunog din. Kabit ko lang. Yan. Silencer lang, sound check. Parang pumipito yung tunog niya pag naka-silencer lang siya. Pinali. Nakakabit yung yan, silencer. Tapos kakabit natin yung pati yung DB killer. Yan. Tingnan natin kung ano yung itsura niya. Yeah. So, kabit natin. Best search. Oop. Yeah. Best search. So, guys, yan. Nakakabit na. Sound check, sound check. Pang pinali. Tunog stuck. Namatay. Tunog stuck siya ng ano din. Stuck natin. Tunog stuck siya, hindi siya maingay. Mamatay ah. Tunog stuck. Alright. Akrapovic with silencer tsaka DB killer sa loob. Tsan, tsan.